Okay mga S-Friends, so muli naming binalikan ito pong natitira na lamang na bahagi po ng lumang tulay ng mga tren. Dito po yan sa gawin ng Bayambang. So dahil maulan na itong mga panahon na pinuntahan at nire-record namin ito, meron ng mga, ayan, tinutubuan na ng mga sukal na damo-damo dyan, ng mga, ano bang tawag dito? Mga talahib, ayan. At naiwan ko kasi yung isang camera, kaya ito na lang muna, pasensya nyo na lamang. Kaya muli namin binalikan, baka syempre meron na mga changes, kung ano pa ba, may mga natibag na ba, meron na bang parang natumba na sa isa sa mga columns nito. Pero fortunately, although may isa dito mga S-Friend katulad nito, ayan, yan pa rin eh. Simula nung napuntahan namin siya noong 2022 or 2023 kung hindi ako nakakamali. Yun nga lang, pagdating dito kasi mga S-Friend, sandali lang, daming talahib na. Ayan, ito na yung kanilang pinakadike. Ito yung isa sa mga column, concrete column niya. Ayan. Tapos sa banda rito, meron ng isang bahay din eh, sa tabi niya. Ayan o. Tinayuan na rin nila dyan. So napunta na rin lang naman natin mga S-Friend yung dati pong station ng tren dito po sa Bayambang. Well, in fact, pag dinerecho mo ito at tumawid na yung mga tren dito po sa dating tulay, patungo na po yung bahaging yan sa Bautista. Sa kasaysayan mga S-Friend, ang Bautista, mai-recall lang natin, ma-review lang natin. Ang Bautista kasi dati ay bahagi po ng Bayambang. That's why ang tawag doon sa station ng tren na kung saan matatagpuan ngayon sa bayan ng Bayambang ay yung Bayambang Mercansias, kung hindi ako nagkakamali. Ayan, puro mga talagang halos lahat ng ilang mga maliliit na bayan dito kasi sa Pangasinan minsan pong naging bahagi. Katulad na lamang nito, yung Bayambang, Alcala, kung hindi ako nagkakamali, dati pong bahagi yan ng Bayambang. So kaya yun yung tawag nila doon sa station na yan. Pero nung MRR period ata, doon na nila yan napalitan as station, MRR station, Bautista. So yan. May old photo tayo nakita dito mga S-Friend eh. Although hindi na natin nakita sa bahagi doon sa kabila, at kahit man dito wala nang wala nang traces nung bricks, yung abutment niya nayari sa bricks. So talagang nabago na siya nung panahon po ng mga Amerikano. Sayang hindi na natin naabutan. So basically, ito pong dike na ito mga S-Friend, dati merong nakatayo dito panigurado na isa sa mga column na yan. Sayang no.